Sige, rugyan na nga ro din. Para mabagyo. Sagodayan nga ro ti surat ti pagkasalitaan ni Alex manong name ko na to'y para sandali. Kuna na to'y okay, idi kalman lang. Idi kalman lang manong naming tanag-date kami manen kini Eva. Ni Eva manong name kit nabigit pa nga si Moreka akas empleyada iti opisina nga magtrabaho. Newly graduate manong name 22 years old kanu pay laeng. Awan kairuruwar na ti board na nga kina CPA ket si Morek iti bangko nga pangopisinaat nga may saak nga supervisor iso na ket gagangailangan nga teller. Gabot agdadamo manong name sa first graduate. Nagkakaribal kami. Talo kami nagkakaribal. Ni manager mi, siya, kastamatan kaniya Roldan. Ni manager mi manong name kat ada asawanan. Ni Roldan Baro, siya Balo. Balo ak manong name walon nga tawen tinapalabas. Natay nga naganak ti asawak ket ni Lily nga anak ko manong name timpas ngay na nga nakatayan ti asawa. Rebeng na kuman manong name di pa laeng may sa uno duwa nga tawen nga nabaluwak kad ada kuman kasukat na. Ngayon, jak pa'y nakasapol. Ni Eva manong name sa anak ka seryoso. Nang runa, ididamong i-date ko ket in-check-in ko na panagnekak nga saan nga virgin. Kasapsapulak manong name ket virgin. Ta virgin nga nasawak idi de Alma nga asawa. So ang sapsapulak ita ti virgin. Ti amok aket fresh graduate college ket virgin. Ngam sa amad kaya. Ngam nagkarelasyon kami manong. Kang kanayon nang ibagbaga kaniyak nga sumangpete ni Jebalay tapno kaamo na kano ni Lily tapno ni kasta kita agasawa kam kanon. Ngam tsaka mo manong. No anya tawan ken kuana nga jak kaya. Uno awan kang kuha nga sapsapulit. Kapungata, saan nga virgin? Ngayon naglaing matisuna ti kama manong. Nag-dinner date kam nga rod kani Eva kat naginom kami. Kalpasan na, kabayatan ti inom, nagpulutan, nangrabi kami, kadidi tamalpas kami nga mangan, diretso na manong nemi iti hotel. Arig na, saan kami pa nakastrek manong name iti hotel ngam karkarab asad na kon ni Eva. Oh, Alex. Napakaruwang ngamin man ang timinum ka. Tanakawawal ka. No, kalkalingan launa iti inom ko. Ngam nakapimitas, doon da inom ko, kada damat inom mo. Wild na wild tayo. Alis to mong ikadan ti polo shirt mo. Umuna ako, siya akong ti mo na mga romansakin ka. Di baro ko mo, Alex. Alex. Eba, mabay mapilpilit ti asog mo. Tsaka mo. Loko ka. Ano taramidag tabno agasog ka na laing. Gori ka siyak malagin ti umunay nga mangan, ha? Siyak ti muna nga mangan. Wen manong name kasla kurang. Nakabarbaramat manong name di ginibibig na nga mangag-agek. Iti barukong ko sa nalingag dildil manong name. Dildildingan la ti mga iti boobs ko. Sa nakinikinitin. Yung kasla kurang. Sana pa impababati ulo naman nun na mikil iso amis munti muna nga nangan ako na. Oh, Alex. Di ka kadibarnek kanya ka, Alex. Di pa nang mulmul ko. Di pa nang kagat-kagat ko. Di pa nang dil ko. Kasto. Oh, isakmul ko pa'y amin yan. Yung kasla kurang lahat naman. Tsaka mo na, pa'y. Alex.
Impangatunan manunay iti ulo na kat nag-isaet manan iti barukong ko kalbasan na dagitibig kunti si marunongay nagkan. Nakaimimas man dagitibig na manong. O mati nga sang aw na. Okay mat oritil munit ti kataso no katay na. Nga mapi nga ta. Nakigtutak manong nami idi saragnan. Sundin ang rabaw ka na. Alex. Agkastartan nga Alex. Tap na mabukudan ka. Agbalinag to nga na siya at nga asawa. Nadungungay na. May kaduangay na ti anak mo. Apo Alex. Nagmayat. Umuna ako na Alex. Alex, umuna ako. No. Maparak. Kasto na yun, manong name iti pa guwayong na itirabaw. Tinugawan nakpayan, manong name, sana inyukuyuk apong. Iti may kaduha gundaway, kung naman kanyak. Alex, nagbayad ka, mabalak manin eh. Oh, Alex. Binayak lang manong name nga nagpapas ka ng rabaw ka niya. Conformat aramidan na, iyukuyuk na kada. Pula sige. Anong nemi ka po tamagustuak met ti barokong na bimango naksa ko. Tinanggal ti maysa nga mansanas nasa ko kininikinit ti maysa. Oh, Alex. Kastaman ti ko naksumabay ka. Oh, mabalak man. Napay ka nakalayo na kaya. Para kanyak manong nemi na piyala nga makarausak. Tanang arod kas kasapulan manong. Dito nga kabanwagan te pala. Manulatawan ko manong. Kampurpursaan ken kamay mayatan. Sakmet manong nemi simublad. Alang rabaw ken kuana. Yung idibibig na sa kumat inyan tari idibibig ko iti mansanas na. Adadamanin ti panagasog naman. Oh, Alex. Oh, Alex. Oh, mapingatayan no gusto nga mayatinom ko ket permi. Nakarugrug suwak, Alex. Opo, Alex. Mangan kamit, Alex, please. Nanganak lang ako itayin. Nanganak pa lang. Kaya't kumaan ka. Tatlong orek laman min sa apulo. Pinugustuwak manong. Abagay na imas ko na. Ore lang. Ngumato, bumaba, tipatong na manong name, di pamaya. Pero bingo parang sup-sup ko manong name isa ko. Oh! Alex, ang giling mo. Alex, po, Alex. Talo nga oras manong name na mabalin kat sang nga kayat ni Eva at ginana. Ala nga ala. Oray no, umlayan manong tamabannog mo. Ipamuspusan ng tupay lang tap na rikas taga. Uminga naman din. Lukot to yan. Sulit na sulit ha. Rinabi ko makastay Alex. Ikasar na ko. Eba, sarak pa nakasagana. Saan ka pinakasagana? Ang kasaway, dito 8 nga taon nga nabalo ka. Kusta gayam di anak mo? Hanggang sapsapol? Saman. O, aping nga dinakyam mo. Intong Domingo umayak. Ha? Intong Domingo umayak ko na. Bahala ka. Barbaring no. Di anak mo ti mangdagdag kang katap na kasar na kon. Dego na ako, Neba. Sana ka seryoso. Kaya mo sawin magpaparuusad na lang? Nung makaharem ka, eban na kasjay? Ano at mo kaya't kanya? Kaya dahil mapaspasama ka na ta. Kalwad ka. Agsikuga. At atulag ta. Saan kang agsikog? Nagsasano nagsikugak? Ang basol ko. Ay, ako ka mga basol mo. At atulag ta. Imanugot ta, kung mailiw ka, ag-sex ta, basta saan ka agsikog. Once kang sikog ka, isina ka, baybayan ka.
So nga saan ka lagad, sa mo lagin itultulok ng sikog ka, sa kanto wala kakaasi. Opo nga mga dinakahit ng ikasar. I'm sorry, Eva. Gabo ka dito sa hanak ng virgin nga tinagi-comedy. Gabo ka dito sa kat may katlo nga lalaki ti biyag ko. Siguro. Nagsapsabo lang ti virgin. Awanan ti pa sa pulang pa nga virgin. High school student, hanan nga virgin. Wow, ringodam ton ti ringodan na ton makasapol ka pala ti virgin. Pag pinustahan ta. Intulod ko yung balay dama nun na may idagawit kami. Imara ko pa lang mat sa lekilips tulips sa may lang mat sakbay nga mo di mo saan. See you. See you on Monday. See you on Sunday. Umaya. Awang appointment ko yung tunubigat ko ma. Tunubigat ko ma. Yung Sunday umaya. Bahala ka. Ito sumang petak manon na yung sirring pa lang ni mama. Lapang ka nga tama na nang short time. Apa yung muyo? Ma, kita numaladaw kang agawin ti kasto nga biyernes kat sigurado. Mapang ka mag-short time. Di mo pala yawid. Abi kami nanak, ulon nga tawan nga balo ka. Agsapsapol di anak mo nga ni Lily. Iti ba kadua nga inana? Ako ba nga sa pulak eh. Nga maday-date mo. Takman ka iti suna mama. Iti anya nga rason? Basta. Nakikitabi nga rin nga date mo. Kasano naman si Guam? Ang problema nga ita, hamok na ramidag mama. E doon Domingo ka no, umay. Sino? Ni Eva. Kat, anat umano ko nito eh. Iya mo na ka rin, bagi na kini Lily. Bayan niyo ah. Kat nung kaspagarikan, takayat ni Lily, kat tulungan nak ni Lily, nga mang susuro, nga may patigking ko na, di iso. Ang no saan nga kahit ni Lily, di adadaman nga saan ko kaya. Dimteng nagpaiso manon ni Eva iti agsapa tiyat Domingo. Maglangit din manon ni ti first mass ti atandaran mi kada mamakas tamatan ti anak ko. Aring na sang petbing idita umay matisuna. Daddy? Anak, sino di umay? Eva tinagan na office mate ko. Office mate mo lang? Nobiyak. So, tagbali nga second mami. Kailangan kayat mo. Apin ko mong siyak nagpili. Kasanon no, di pilik ka di mo kayat. Kasanon di pilik ka di mo mat kayat. Masapul nga di kayat ko, kayat mo mat. Ngayon sa mga kayat na ito sang ilita, di kayat. Ngayon no kayat mo, mabalimot siguro nga. Susuruwek nga, ayatan mo no. Mabalimot nga, gapukin ka, pagpagapukin ka. Manong nemi pinalubusak lang na kita aglula nga ng sabat ka ni Eva. Kanda kadadot inted na nga ay ayam, arwaten, kanda dumapay, kani Lily. Binoy-buyak kin inadal ko no anyat reaksyon ti anak ko manong. Kastamat pa yung kani mama. Hindi, tama pa strek na ni Suna. May nakdinahanon ni Eva iti likod. Tayo bag kani mga daklang iti likod. Manong nemi. Nakasanduak. Karagat ko maminta na rito likod, manong nemi no kasta nga. Pikat iti Domingo. Wan. Pasarirap-rapin ko manong nemi, akitahan na kitarakan ko nga. Para palot ka manong. Hi. Alex? Hi. Kung ni mamang mga dakad to eh. So kami kadinanon. Alam na kita. Manok. Magsamsabong ka? Pasaray. Ngamsa na kasugador. Mostly, ilakla ko. Nagsusuro kami ng trakanti para palot. Nangina na kita Nangina amin nga pagyananda. Makan, ganda dumapay. Agas da.
palutero kagayam. Sumatlagayam nga sila kalagpalpalot nga sa agseksta. Si Kawet. Okay ni Lily. Amo may bagat. Siya ti may kaduwang mamim ko na. Kanak ko na. Mayat atita ko na. Api ko titawag na nga. Di mo ko may baga nga mami. Imbaga ka mayat. Kanak ko na. Tita pahilaing ako na naman. Tape ka no. Tsaka mo. Saan nakaakayad ni Lily? Pakunam. Naala ka nakita reaction na. Hindi nakayad, di okay. Anong okay? O hindi nakayad, no sikat bangayad kanya. Eba, di ka nakapasa ni Lily. Ano namin nakayad na? Okay tam. Numabalin na ako, mangit kapungtot mo, tapos pungot-pungotong nga baotin ni Suna, di ba? Kata, iba ganan mo kayat na tap naramide. Amom, tirik na, oras mo ibaga, talaga marignam. Ano ko matawang kanya, nasa usapulan na, kaya di namat pa'y narik na ti ayat, ti may nga dungo, kin ayat, ti may nga ina. Di ba? Hanan na rin ti inana, kaputa, idi pas nga iti asawam, isuna, nataga nagpas ngay. Ano nga rati? Kahit nilula na. Ni grandma na. Isot pa na ka inana, da inana da pa'y lula na. Dihang sapsapul nga rati ina. Balikas dyan. Katuin, sige. Agasawat ha. Kat agdan na da mamang mo ni Lily. Sikakin siya matagdan na. Panawak da anak ko. Tsak kumakaden na. Kaya di naman kaya adamat inanan. Lily, agmambanong ka lang. Sinong arte kayat mo? Apay kung mga karelasyon tanong, di naman gayam kayat? Inyong unakot kaya nga. Kasana ka seryoso. Kalpasangan na mo ang kasangal ka virgin. Expect harap idigit virgin kay. Ngayon di sangkan nga, naamak nga sangka virgin. Anak mo balaw no, 5 mistake na kaya nga. Anak ko matagdiferensya ti virgin kansa nga virgin. Alang diferensya anti naalas ugali kan nasayat ko naman. Masabal nga nagutom. Saan nga nasayat ti ugali? Masatak matukunak. Nakalalisto ko agpungtot. Dinam naman kumamad kat mga ayo ka. Woo! Bara ko ti mga ayo. Mawakitam. Saan nakapud nung ayoten? Ay ba? Diyan ka mo. No anyat pag-interesam ganyak. Gabata nalaingat. Puno nalaing. Nalalaing pa kaya dumang sika. Ape ka nang takapilad to. Tita ka malangin. Napagpauyo ako ng tikaka. Ay, katamgad lang eh. Tila basar-sarakan. Ano ko matalaga na pinas na panggap na. Ipakita na ko, madyo ugali na. Impakita naman ng peso. Diyan mading ugali na. Ang makaan-anos. Awan-anos na. Saan nga nakipangal daw pa ni Eva Manonemi pambarna nga datawag kang kuha ng emergency di balay na. Kaya di mangal daw kami Manonemi ko na kanyak ni Lily. Yung pambarna ka dilaing nga at emergency nga ng tawag kang kuha na daddy. So nasaan nga nakilunch ka na tayo ni Tita Eva? Ano panag ko na? Kas-lakas jay. Mandit pa nagkita na kanyak. Itay damo. Naka-is-isem, artificial ti-isem na. Ite kuhan, ite salutsudan na magustok tinted na. Halak si mong bat, tadadyak met kayat. Nagbisuot kid di. Jacket iso na, daddy. Da kayo, mama. Anat nadlaw yun. Inuan niya to obserbasyon ni Lily. Kasi naman to obserbasyon ko. Artificial. Balagin ko na dati kung singpit ako na dahil pakpakita ng itilikwadan na jay. Ay hapoy. Tila masarsarakam si ka Alex. Imbaglagid din ta saan ka seryoso kang kwan. Tano kas pagkarigan tagayat ka kakawala kat asawaim kasi ti klase na nga babae ay susapo. Agbabawi ka laki din.
Hindi man isang malem, anong name inawis na ni Ronald. Pare Alex, pare, awisan ka man lang. Ino to eh. Indag pasyar, babae. Nakasado ko. No babae at iwan na, may sa ka baro, balo ka. Tapay. Di subladon na ba? Nung nalpasamon siya kaya atin. O rin o isinak. Siya kaya. Abi sinang namin. Saan ko magkatrulad? Pagparausan lang pare. Amuna? Parang kakasta. Yung may pa dyan balay, hambat ko na dyan anak ko. O rin mama. At dapat yung ugali na eh. Dadya lang ha. Nalapsat, naimas. Ngayon di ugali pare, madi. Baglagi din. Tas ang sakti kinayat na. Tapay ko ma. Madigayam ti ugali na. Ana, umay ka? Pananta. Tamaki birthday. Anang klase nga birthday. Depende kasapulan ti disente nga arwaten. Haan! Ragad lang. Hindi lang rawaran na tayo, itang-tangsid na tayo, kasinsin ko nga, na ano pandangan nga banyas. Banyas! Huwan. Kaya mumungawin ka kayat ko. Pwede mo kayat? Jack kayat nga atrasan. Kayat ko unay. Tiloko nga rona, tiloko manong naming nga. Roldan. Roldan yung tinagan na yawan. Roldan. Sa lagayan mga banyas. At apagayan beklat. Puro exotic. Paano? Di ka dito. Ano pa di kita? Pagaw na ita. Tokling mo na ita. Dito kami kasinsin ko. Hunter. Mahilig ti panagano. Adot pupok na dita. So nalangat na gap-gapo na dyan bantay kabakiran kat ko Hakabang, bangsit ko lang. Sino? Kasinsin ko. Hapay. Una ta nakabangsit nga rin di apandisilo na. Ang gamin tong di ko sa nangit, hangan na nabangsita na. Among di kita ayaw nga ano pa nabangsit sa pulanda. Kasabat ka. Uri nabangsit ka, magusto nga sipsipan. Si Kamat. Roldan. Aging ka manong name kas lang sulit. Dagiti bukal ti matak, iti tumaliyawak ti amyanan. Nga ayan dagiti babae. Roldan. Sino jay? Sino ka tawada? Da jay sumang sahod to eh. Tsaka mo. Apay ko na sanadam. Mayat mati pa nagpulutan da. Pulpulutan lang da jay. Nga hanga uminom. Kadamkat sila mapilpilit nga pulutan. Mahinhin. Simple pintas. Namagamang kada kasinsi mo no. Sinuray dyan. Dinamag na manon nemi. Rose tinaga na sir. Taga ano? Taga Abra. Kapinano. Gayam natin kapsat ko. Apetad to eh. Yung may nagbakasyon. Kursunada sir. At ang asawa mo, balo at. Ay, balo iso na kasi. Depende ano kaya't natibalo. Siya kumang naanak man natin kayim ko. Diyak man kaya't akarabalan ng detoy, baka atiwan nak man eh. Kita arumabal kalata Apay nala ipalubos mo nalalayang kakem siya. Ubing kakem siya. Barukay dun sa balo Ngayong kursunadam. Kursunadak man siya. Nagkaribal taman eh. Oo, sige. Padasan naman ang nagkaribal. Siya akong tumunang umasdag. Kinunan ni Roldan manunlaymi kat napantimipon kadagi di babae. Napampay imabay manong. Kinanta matidiskarte mo na ka. At dakat 15 minutes na manunlaymi sa nagpakala. O na.
Madinsamat kanyang siya. Pwede nakakayat. Ano nga man timbaga mga kuha na. Mabuling ka din nga kasrita nga si kakinsiyak lain. Kunak ka. Nagbisuot. Kaya magaming gastos ibagam. Di mo may naalat cellphone number na tapos no tawaga. Kasarita. In private. Kasi pagarikan lang. Ha? Nadya matay na panunod ko. Siyak ti sumaro na. Ha? Siyak ti maparang kayang kuha na. Nagsungad at idilikod manong naming nga pinasikigak. Hindi pag-isungan tumalyaw, kinidayak manong oral na nag-plus. Hi. Hi. Siyak ni Alex. Amok Among Alex talagang ko. Diramang ko kini Roldan. Abit dinamag mo. Ito ay may. Sinuredya kinadom sa Dje kunak. Alex kunak na. Kunak mat agad. Kunak lo ng umay si Kamad. Kunak. Sumad lagay mga nga nagbayag. O nga ron. May ay? Sige. Ano nga tanong? Ije lamin saan ti pamarantay jay. Bakante. Kasta matimbaga itay ni Roldan ha. Yung pinaay mo. Kitsak pa yan na kadi. No. Let's go. Kinuna naman napankaan. Naabak ka man ng Roldan. Inana naman nung name itiplat dito ng pagpulpulutanan na. Higpit ko met ama nung name itibir pangtid kong inumin. Sak na lang nangalat inayon ti pulutan. Abi nga ming kahit mo nga, dito ay pagsalitaan ta. Tap na mga disturbo ka na ta. Taga-abra ka gayam. Napintas na gina, taga-abra. Sikamot. Aman. Magusto ka na kita matam. Tapay. Kasla umas asul. Kamata. Aman. Aglalalo numisam ka. Umis-isam mo na kita matam. Ano trabaho mo, sir? Alex ko ng latan. Kuya Alex? Alex ko ng latan. Kasadar mo tayo inauna nga kapsat ko. E din to ta dapat duwa nga balaet. Bale, inauna ka. Gamiti siyak italo nga kapsat. Kat manot ba it me? Age doesn't matter. Amom ka di nga baluak. Amok Siyot nang ibaga. Ni Roldan. Pag anom na jay, abisot ko umay kang ka, balo ko na. Magpadak sa nagayam ni Roldan, basta. Apay ka karibal kayo? No, damara kay karik. Diyak puno sinarapaap nga makirelasyon na kiti may nga balo. Di mo kayat nga Roldan ni kayat mo. Baro, nga balo. Magusto mo ka di matalari ito yung exotic food. Adot kasto diabra. Nangarura di lugar mi. Mananganop na di lulong ko. Napanak man tinin dyan, nagananop. Kahit mo sa wan, nanda kay ti, nasalasal nga pa sa ti abra. Kapamantayan. Sumot lagay mga langam. Kasla langam ti alimuken. Alimuken? Anong alimuken? May sa klase ito tumaytayab nga numatmatam kit makaabu kay rig na. Dagiti matam. Kasla mata ti may isang alimuken. Ang beso? Dito ni magustuhak. Ti matam. Apa nga ti mata? Haobat ti lips ko.
Liimimas manin. No, amalak nga talaga iti bibig mo. Baka no, mananam ko kas nanam. Dikiti igat. Kadagiti adalim nga waig. Iti bantay. Amom tikas jay? Peso, ijay may, ato di kita na silsil nga waig nga ata iti nagbabaitan di kita bantay. Na imas tila mas sadyay, kas kayo mas mo. So amo ka na imas ka, kaputo nagkapukan jay nga lugar. Tapay naramanan ako nga rodan, di ba kang nga naimasak, kahit kang aramanan. Amo bastos ka, hindi ka kagura, manggustuhan ka. Maka-iskorak sabat nga din na oras na kunak tinakam ko man. Karamayhat. Abi di ka uminom. Tsak uminom eh. Kahit na-request ko uminom ka. Barte ka na. Kaya dumabarte ka, maalam ta kay kayat mo. Saan ka matapilitan? Di kahit ko kahit aga po amyos mo tikawan gam. Di kahit ko kahit sikat mo na mga rakop kanya. Ito na mabarte ka kundi arakopan kamatan. Inak mga riyalaan. Beer? Nahimimas na tayo iinuman. Harde ito, baka alisto ka mabartek. Kayat ko. Uminungak bed lang. Diyak pa lang ako uminom, tapos mabartek ako. Wild salmon tayo ito. Nakarkaroon salmon kami ni Eva. Manong name iminom nga talaga. Kad hindi naka mariknahan ng tinom na manong name kumarkarab as batang kanya. Inayayabak manong name ni Roland. Abay. Abay kami binartek mo. Kaya't na tuminom eh. Ala. Kasi na napukaw matiti. Pintas na kastatlangan na. Tara masarsarangan. Kukamon. Isikamit. Sikat kayat na. Eh, kaya baga kasinsin mo. Sige. Sikat magkasarita kang kuha na. Ay, inas pagsasalitaan nyo. Sikti pagsasalitaan nyo, ni Roland. Nasin natin makikaida ka niya. Takayad mo. Ti, makikaida. Binaratek na kay sa pala wild ti pinulutan tayo. Nagmayat. Naparte ka nga tala. Pare. Sir. Naparte ka ni. No muna, battery ati gayam na kapsat ko kan nabartek mo ito. Anong arod? Bakan dito balay mi sir. Timbaga ti kapsat ko itay, ado umyanan na. Inatoy, tsaka mo, adan to umyanan niya ko na. Ipakatak nga kang ka. Nga niya sir. Alaik so na. Pangipanam. Hindi mo pang ko ipaida ito niya, pinas sa pagidaan. Sige sir, bahala. Basol di kapsat ko, apeng aming nagbartek, sana bartek na ito kayim na. Manong name nakaturugan ni Rose. Initagtatarayan tilugan nung wala yung papigsak na dagos ti aircon. Naman ang talyawag manong name. Nakamagusto ko na tinaamo nga rupa na. Sa orin nung nakagandang manong name. Nagmay nakita halata na kitimatana. Manong natawan nan. Tsak mariro. 22, 3, 4, 1, 23, 22, 23. Pangipanakin ko na. Ay, iyawid ko sa di balay. Ito nakadahan kami di balay, manong nemi, gabot na at damat na tulbek ko itikate. Inlungat ko tikate sa konserek, di kakotse, sa konaman lang inreka. Sinubliak manong nemi niya Rose, binagkat ko.
Bagay na lagan lang. Kasi nakayat kung hangkan nagitibibig naman. Kawayatin nga maturog. Okay ti pamagina. Ti barukong na. Iti tultulbakak manong name iti rida o bigla nga naglukat. Ma. Buhay na. Inururay ka asin. Asin mo na tayo. Saksak royem. Ni Ross. Ay, Jesus, apo. Nabartek? Galing asaw kayo nagpadpadag at arak kayo. May recap yun. Naisarag ko ni Sonia iti kwartok. Kida kayo. Hinyawid ko kumangar doon. Nadyak kaidain na kayo man. Ay, masinuman ng deta. Kasabal na kayo ng Eva, nga pagparukusam lang. Tsaka mo, ma. Ano nga di mo? Tsaka mo. Masung batak tulayang na kita. Into na bigat. E din sarek ko nito si LED, impain ta kiti kama, manong nemi nikat ko di sapatos na. Anong nemi ko mapikap ti pantalon na. Ano ito mo nang ikatek? Siyak ito mo nang aguyos. Inakagdigos. Manong nemi, hindi makadigos saan ako nga nag-brief. Nakabalabalak-latan nito aliyan. Nagigtutak manong nemi, di sumre ka kiti kwarto. Nakasanggir ni Rose, iti headboard, di katre. Nakaring ka? So, din nang ipanamkan niya. Ada ka ti silet ko. Ada ka ti balay mi. Abi niya, inyawid na dito eh. Nabartek ka naman tan jigayim mo nga kamsat ni Roldan. Awang ka naman ti bakante nga magturo kam jibalay dat. Ako na ni jigayim mo nga kamsat ni Roldan. Ada ka no obyanam. Ngam dinamat amo no sa dino. So ngayon palubos na. Pakada ka. Ngayawid ka. Tinan niya taramidam. Nausawang kan. Ano taramidam ko na? Nagdigos ko. Kahit mo ka man nagdigos? How ang things ko? Kahit anak, pakasapulam ko ang things mo. Pagsukat ako. Hanggang nagsusukan. Diyan sukat ti panti. Garata sa lutsudok ka ni mama, no? Ada panti na nga hanapin na usar. Baka nalukbag ni mamang mo. Haan. Mabit lang, ha? Sige. Muna kalatan di banyo. Iyalang ka titualya. Amo na dito tuwalyak latan. O reket kasusuot ko. Inikat ko titualyak manong name jak pag-rupen nga. Awang gayang prit ko. Kat ni, ay, bastos ka. Ha? Allah. Inikat mo titualyak kat. Sorry, damok ka nakabripa ka. Damo ti makakita? Oy. Iso nga paputig tropa ka eh. Apaputim tropa mo, nag-aadayumat di kita ramay mo. Pinyawid nang dito. Alam mo dito maliya. Tayo nga jaman nyo. Tayo, danong ko ito sa dito pagsukatan. Baka kung ni mamang mo, ako problema. Parang sa akin kindi. Tadin sangpat ko dito yun. Api ko mangin sangpat na maragsakan. Adan may kaduwang anak. Bueno, adan may kaduwang inat anak ko. Ano naman ko mga kayat ko bika-asawa ti may isang balo. Hangga't pilitan ng di mo kayat. Sige, kakti ko sin. Nanganak sa baling at tuwalya manong nemi. Kalbasan na nagtugtuga kiti kwarto ni mama. Taapay, ma, awan dito tayo underwear yung anyo pa inausar. Kinada, kagat-gata ko di Mr. Kalman. Dumawatak malamay sa. Sapo. Pag aminin niya, awid mo nga, awan na ruwatan.
Masakan nga sa ludsudpay. Manong Nemi, idi iyawat ko keng kuana ti pagsukatan na nga panti. Siyempre, lukat ng tilidaw, ti banyo. Saan ko ngayon nyawat, manong? Simreka. Allah! Apa nga simreka? Isang nga iniruwar ko ti ibak, tapos ito iyawat mo kanyak. Mami simreka. Inikat ko ti tuwalyak, manong. Di tamanan eh. Pakita mo na. Oras ka, nakita ka natin. Nakasunod ka simreka. Alex, tsaka yan. Di mo kahit yan niya. Nadangan to eh. Sabunan ka. Nakasabuna ko. Talagsukatan. Nakapimpintas ka. Nakamemay ti porma ti pambagim. Kas kala alimukin ng peso. Uy, Alex, Allah, abang dadad dyan matan ti dedek ko. Alex, nagulgulagol pala hindi damo manong Nemi. Ngam kabuta magustuhan na siguro. Teraramide ka pa ng kinikinit. Iti may sakadag iti mansanas na sako. Yung palubos na manong. Hinalak ti may sang ima na manong Nemi yung paigib ko. Itay pa lang arumrong kuwas nga kubra. Alex. Alex. Pinagsinublat ko manong Nemi nga kinarabdo iti mansanas na madlaw ko launay manong Nemi virgin. May gidyat manong Nemi ka na iti duwa nga mansanas ni Eva. Bintas ng peso akit kita nung kamatamon nagluknang. Umpas, kapas. Ngim ti barokong ni Rose manong. Opo, mapnay ka kamang kagat-kagat manong Nemi. Numuna no kasta kakagatak itinatangkan nga basat na kuna ni Ro Alex kit kapot yung bagana ita nga nakadikusan manong saan ko nga pinagpanti pandikan ton malpas ko na sinakuri ko nga no iti banyo insarek ko din salad ko impaidak iti kama hindi paidak manong Nemi pagso nga si magpatak iti nagbaitan di kiti lupuna ti ayan di kiti ayan ti ulo nagbayat manong Nemi no kasanot pintas ti rupa na kastamit ti pintas ti rupa iti baba di kiti dua ping manong Nemi nakamaymayat manong kasla virgin nga waig iti nagbaitan ti dakkel nga bantay kat kasla kayari ka kun manong Nemi ti bumatok-batok nakaimimas ti sabaw na manong Nemi nakasabsabaw inatas ko manong Nemi in testing ti dilak no sumrek kunak saanan nga virgin yung nasdawak manong hang ko maisarag pinatas ko pa manong Nemi ti ramay ko talaga nga madi. Wow, dahito yung tisap-sapulik. Virgin nga alimukin ko na. Manong Nemi numampay nadlaw ko ti panagsainek sa panagsaimbek ni Rose. Idi ta ilayat kon nga burakan ng kristal nga salasalamat matan. Tanam-namay na siguro nga talaga nga masaktan. Kaya ko kumang ibabawig ang kasanupang ibabawig. Adda ni ti ruwangan manong Nemi ti ulo ti kumra kadne pilitan na nasirken ora na nakrood naglitook manong Alex virgin manong Nemi ti may kadwa nga babae nga tinagikuak ng virgin imuna di asawak may kadwa ni Rose Muan manong Nemi. Na isang sangayan ti mariknak, kan marik naming agpadpada,
taag ka teamwork kami manong. Nagpintas pa ng danggay mi, di kiti lungay ti barukong, lungay ti patong manong. Nagmayat at luag danggay, di kiti asog ka na rin ang ditong galmay sa. Ti bagas dawak manong mi napaot isuna. Hanggang sa karigdad mga babae manong mi nga dati katingaan ko makat. Lapanakon ko na. Nagsabat tirik nami manong mi pimsuak kat sinabat na, inawat na. Oh, Alex. Oh, Rose. I love you, Rose. I love you too, Alex. Lalain labak ang dagos ken ka. Ito muna pala pa nakakita ken ka. Kastakmen. Sikat may kaduwa nga babae di biyan ko. Sikamat ti umuna ken maudi. Sikat may kaduwa nga ina ti anak ko. Kaya't nakngata. Mamantayin tumbigan. Dakil ti pamati ka kayat na ka. Oh, Rose. Alex. Alex. Halos nagpatpat na. Ito na bati nga oras, kalpasan nga dimteng kami dito balay, saan mi nga sinayan. At ang talang may nga oras nga nabati manong nemi nga nakaturog kami. Aldawan di makariingak manong nemi, hawanan ni Rose ti amay ko. Kajakmat pa gayam nakasukat. Lamo-lamo ak pa ilang manong. Saan ako ma? Kajakmat kami ng suot. Naggapuwag ti banyo nga saan nga nangisuot ti brief ko. Nagsapulak ti brief ko kin short ko manong sando. Ang taresuha kiti banyo. Kasalan nila ang mama tinakita kiti kusina. Kalpasan na nagmulubok na nagtutbrasa. Hello ma? Hello anak. Naaldawa na ka. Napanog ka siguro Agtarusak je. Ayan na kita itarakon ko manok. Awanan na pakandaan. So nagpakan. Sino makamo ko mga agpakan? Ni Rose. Ada pala sadya Kapay mga rod ma. Guru ka. Gato na Tinemplanan. Nga mga pedanom na. Ha? So nagtempla. Ngayon madaman-daman itong ikam tidanom ko na. Tumakariing. Mabiglang tikak tidanom na. Sa ako ikiwar, ora man na. Ana, okay? Napatangan na, mama. Alam lang ang patangan. Baka kasat ang muna natang panagtempla. Baka naruwaman nga agtempla. Apay muna pa nga, ibagano, anya na kita na skill nga, ipakan na karagiti manok mo. Pisilod-sud, no the experience na karagita. Amat. Sige ma, itugot ko ti kape kaya ulikod. Hi, good morning. Alex, sorry nakibiyang ako hindi kiti manok mo. Palutero ka? Saan? Mapawanak lang, sagpaminsan. Musling alakla ako dito Nangina dito Apay mo, dedilulong ko. Agtartara ka matikas to Galyera, palutero. Pasareman sumusurot lang. Sumadlagayan. Nakita mo ni Lily? Hampay. Ay, isa na Speaking of Lily. Good morning, anak. Daddy, di matanda kinanduam nga. Hi. I'm Rose. I'm Lily. Imbas ko mga galamano damanong na naging narakop na. Pilin to tayo di umay ni Eva at saan nga inarakop ni Lily. Kasi lalanganin pa nga galamano na hindi. Sakit na kay Irot di pa naging narakop na. Daddy? So na ka din? Dumagibigin ko na. Tita? Kahit mga wagang ka ti mami?
may kariyak langit di. Siyak teksulod-sud no may kari kami kini daddy. Uping ka pa ya. Kaya't mo ti makiasawa kini daddy nga balo. Nga daanin ti anak nga kaskanyak nga na running to 9 years old. Kaya't ko nakayatak. Gabuti patpati ko ni daddy. Saan ka man nga narikat gayatin ka timigpigan nga anak? Dad, adan may kaduangan maming ko. Naglaing ka kayong ngagpili. Nalalaing ka ngagpili. Na? Naglaing ka ngagpili ko na. Apa ito sa bali nga nalalaing ka ko nam. Una ta, ano yan? Taon? Dan? Nagbakilak lang. Hampigahay mo na migat manunay ni Rose. Kasama tayong kanilili. Kahit nagkakalang lang kami ka na migat. Kahit ko nga, iyama muna kadangos ka na kiti partido. Umayag sa diabra. Saan nga sa diabra ti pag naidak, itsaay lang tipuon ko. Ay, kasta. Pag nanatam ka ron, ada kiti sidog ti antik kapsat dedi papa. Aba awan nagiti parents mo? Awanin. Siyak lang ang tinabati. Kapay. Nagaburanda. Hanya? Masama kita traffic sa nga bagyo. Iti lugar mi. Nag-landslide. Nagaburand ti balay mi. Oh my God! Siyak lang nabati. Kada kami nga sang kapamilya. Kasta kayang hindi lang napalabas ng November nagbakasyon ako sa Jai. Sinarong karaktanim dagiti naganakanyak ken talo kakapsat ko. Nakapaggraduar ka. Kahas na po Diyos nga maumpay trabaho. Ano tayo kursom? Accounting. Uy, pagkasunay. Dabakante di opisina. Ang no, kas pagkari kasawatan to, di hantad tumabalin na opisina. Isa po lang ka. Tulungan ka. Mamuna ka rin karadaan team. Ako kuyog tayon. Kadwa ta di mama. Ta pambarantan mga ibaga nga agkasartan. Trabaho ak pa ya. Sakbi nga kasarna. Agkasartan. Kahit no dagos nga makaala ka, saan kan ngagtrabaho pa eh. Ay wanam tulangin na kita anak ta. Kahit si kanton di makamo kinililing. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi. Nagkalaysa kami kini Rose. Kahit saan kon ngin sa pulan pa iti trabaho, ti asawak manong kabutakalpasan ti talo nga bulan. Saan gaya man nga nadatngan, nakaala nga dagos man. Kate Diyos awin, Mami, adanton ading ko? Daddy? Uy, nandun ading mo. Yes! Nakalalis to ko yun. Kit man na pengang bulan, Mami, saan turumuar? But it's 6 months more. Okay? Kasi degen, adanton ading ko, sabi ko matalalaki niya, Daddy. Uy, tanong lalaki, Alex Jr. Manong name sa anak ngagbabawi nga nang asawa tikas kini Rose. No ugali manong name nakasaysayat, napakumbaba, naanos, naisem, naragsak, makatanusan na ni mama, siyempre, magustuhan ni mama, magustuhan ni Rose ni mama, magustuhan di anak ko, magustuhan ni Rose suna. So, problema manong. Nakaragsak no hasta sumangpeta, sumabat ti dua ni Rose kasama tayong ni Lily. Ngatakkelin ti tiyan ni Rose manunay. Nagkaroon din di pas ngayon manunay ni Rose ti may kaduwang anak ko. Tumunang anak mi. Lalaki nga talaga. Alex Jr. Nanayon ang bait ni Maysa nga anak. Kalapasan na kayatin manunay ni Rose nagpalaygit.
Nakalisto kayo nga makaalis ho naman. May isa lang atawin, tibaet, the junior, kastamaten kani Angelica. Dua babae, kan may isa nga lalaki, manong name, dagiti anak mi kini Rose. No kasano, ti panang ipateg, panang dungo ni Rose, kadagiti pudnong anak na. Sana nga nagbalbali, ti panangayat na, panang ipateg na kini Lily. Ni Lily mismo, ti mangibagaman ng name nga mangipanagnek. Ipatpateg na ka talaga ni Mami Rose, Daddy. Ikaw anak, tanalain ka ng pili kang kuwana. Saan lang si siyak ti nagpili. Pati si ka, nagpili ta nga doa. Ado nga minti ta kitay, agproblema nga, adaan iti madastra. Stepmother, why? Nga, agraralo no, adan anak na. Kat saan lang nga trataran pa nga anak ni Siuman na. Sabali nga talaga ni Mami Rose. Perfect. Sabi ko mata santo kang balbalidad. Uwain, sabi ko ma. Sapay ko ma. Aging nga kanag ito'y manunemi kita ko padidimteng na niya mga nakana nga problema ti pamilya. Nagtultuloy, turnos, kenragsak min. Kad naman pa'y, ito muna nga panagasawak manunemi kit nagsagabag, gabot na nagpasngay nga natay, impasngay nili nga pimusay ti muna nga sawak. Sana kung nga nadaan pa itilidahay manunemi, nga nakanaan niya na problema, iti may kadua nga ayat, iti may kadua nga asawa. Kat kang kanayon ko yung daw-dawat, kasapay ko ma, tagtultuloy ka gusto nga ragsak mi. Kat sapay ko ma, awan ti dumdum tingan niyaman, anak na problema. Dahil ito nga rod manunemi, iti pakasarita, kadagyaman naklaon na iti anos mo nang ibasa, at sapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwak, and pagsarmingan ti biyag, karigiripada ka nagdingag ka nagbuya, more power to your program anong toy nga dagyaman nga paghayam mo, Alex. Thank you, Alex, and thank you mat karigiri amin nga naruway nga nagbuya.